Mayroon siyang mga per piraso dito, no? So 40 pesos na isang piraso, 50 pesos, 70 pesos. Yan po yung mga per piraso ng kanyang mga bentahan ng mga bangus dagupan, no? Tapos dito ay 130 ang isang piraso. Dito po ang tumpukan po natin ng galunggong ay 100 pesos na kada plato. Tapos 160 sa kilo. Tapos may gulyasan siya. Magkano gulyasan mo, Lodi? 50. Lahat 50? Ayun, 250 na po yung apat, oh. Angkinin nyo na po. Ang pusit kalawang po dito ay 150 at 170. Ang ating golden pompano ay 350. Tandaan ng kalahati sa ubas natin, sa black, saka sa green. Tumaas, no? Oo nga, tumaas niya. 200 pesos na ngayon ng... Yung mura na yan, boss. Yung rate natin ngayon ang mura, 140. 140 ang per kilo. 140, 160. Parang kamatis na hilaw, oh. Kasi yung ganito talaga, mahal talaga to, boss. Ano? Mas mahal sa loob ng palengke. Seedless, no? Oo, seedless. Tapos ang melon po natin dito, ang per 80 kilo per ay kilo. 80. Porsi mo naman natin, 100. Pusit kalawang sa halagang 140 na per kilo. Tapos ang ating per kilo ng tawilis ay 100 pesos. Bumaba kilo ng ano natin, tahong. O shoutout talaga yung dalawa. Natawa. Dito po ay 50 pesos na per kilo ng ating tahong. Dito po sa malalaki ay 70 pesos. Yan po yung mga laman, napakataba. Sa hasa po natin ay 150, oh. Tapos ang espada ay 140 na per kilo. Hindi, magkano buging mo? 150, may sariwa ka lang. Ayan, 150 pesos na per kilo ng buging. Ito po yung buging. Saptap, 120 lang oh. Sariwang sapsap naman po sa halagang 120 na per kilo. Ubus yan. Ayan, may ubas. Mahal ang ubas ngayon eh. Shoutout, Lodi. Ito masarap po yung idaing. Hello. Yan, oh. Kilaw. Kilaw na buging, no? Ganda ng ating sapsap, oh. 120, napakababa po ng presyo niyan, ha? Yung 120 na yan. Magkano dyan sa salmon mo? 100 pesos na tumpukan ng salmon. Ayan po yung laman niya. Dito sa mga bigit mo, 120 lang kilo yan. pati ulo. 100 sir. Sa ulo po ay 100 pesos, sa katawan po ay 120 na per kilo. 120 sa ating mga isdang rapid fish. Boss, magkano dito, boss? 160. Magkano? 160. Dito po yung 160. Yung dalagang bukit. Ayun pala yung presyo. Hoy! Shoutout sa'yo, Jeff Baliw. So shoutout sa'yo, kaibigan Tinong. Kaibigan, magkano yung tulingan mo? 120 lang kilo. 120 na per kilo ng kanyang isdang tulingan. Si Don Ramon, shout out. Sa limasag po natin magkano? 180 na lang. Ayun po, no, 180. 180. Ayun, 180 na per kilo ng ating alimasag na babae. 100 pesos na tumpukan. Magkano hipon mo? 220. 220 na per kilo ng hipon. Tapos gulyasan po natin sa tumpukan ay 100 pesos. So shout out Boss Alan Pigardal, Boss Ed Compact, shout out sa inyong dalawa dyan. Akala ko nandoon ka sa kabila eh. Pinalayas doon siya kay Megalis yung gulyasan daw niya. May kagalit. May kagalit sa gulyasan. Per kilo magkano? Ayun, 80 pesos po yung per kilo ng gulyasan, no? Sa tumpok po ay 100 pesos. Tapos mga tumpukan ng mga labahita, betilya. Ayan, no? Pili na kayo. Parrot fish. Sandang dalawa dyan, boss. Sandang dalawang piraso. Nay, durado, nay. Boss Ed, magkano yung lapu-lapu mo? Lapu-lapu, 200 lang. 200 pesos na per kilo ng ating lapu-lapu. Sa tumpukan naman po ay 100 pesos. Dito magkano per kilo? 100 pesos na per kilo na parrot fish o loro, no? 100 pesos na kilo. Tapos mga tilapiyang bata.
Good morning, good morning, good morning po sa ating lahat at tayo po ay nagbabalik dito sa Malabon Fish Market kung saan ay maraming pumupunta o namimili dahil sa mga latag nila na mura at sulit sa ating mga bulsa. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So napakaganda ng ating mga suha, oh. 80 pesos na kilo. So update natin yung mga presyohan ng bangus dagupan ni Boss Paeng. Mayroon siyang mga per piraso dito, no? So 40 pesos na isang piraso, 50 pesos, 70 pesos. Yan po yung mga per piraso ng kanyang mga bentahan ng mga bangus dagupan, no? Tapos dito ay 130 ang isang piraso. Ang ganda ng bangus ni Boss Paeng. Good morning sa iyo, shout out. Tapos dito po ay 60 pesos ang isang piraso. Ano, masoki kung maganda dyan. Shout out sa mga suki niya magaganda. Ano ang kasunod? Ayun, sa mga hindi barat na Senior na barat dyan, wag mo na kayo pumunta. Di mo anong bawas ko. So shout out kay Boss Paeng sa at sa mga customer niya, no. Ang yellow pinto na natin dito ay 140 na per kilo. Pati ba sa market trip pala, gusto ano, ano eh. Ano? Kilala ko doon eh. Ikaw yung ano doon ah. Yung dinudubog na bangon. Mm. Kung nga doon sa market trip. Ano po, di ba? Okay, bustan to. Sikat na po, loko eh. Sikat market rin yan. Kung umaabot ng Mindanao yan, Dito naman po ay 160 na per kilo ng pusit kalawang. naputuloy ko ba yung posto pag hindi nang no? 260 sa ating hipon na per kilo. Hindi magandang Boss Paeng, salamat. Thank you. Dito naman po ang ating mga tumpukan ay 100 pesos. Papagawa pa ako eh. Baga na mag-aabot ako. Bagong sticker na yan. Dito po ang tumpukan po natin ng galunggong ay 100 pesos na kada plato. Tapos 160 sa kilo. Tapos may gulyasan siya. Magkagulyasan mo, Lodi? Lahat 50. Ayun, 250 na po yung apat, oh. Angkinin nyo na po. Lodi, salamat. Kilo ng ating tahong sa halagang 50 pesos. Si Mayra, magkano isang tabo mo ngayon ng tahong? Ay, ng talaba? 100 pesos na isang tabo ng talaba. Tapos bumaba ang ating kilo ng tahong, no, sa halagang 50 pesos. Ayan, oh. Tapos ang pusit kalawang po dito ay 150 at 170. Ang ating golden pompano ay 350. Ang GG po natin o galunggong ay 180 na per kilo. Sa gulay naman tayo, no? Shoutout sa'yo, Moy. Dito po natin ay 25 pesos na kada tali, no? Tapos ang ating mga sibuyas, na mga latagan at mga kalamansi. magkano to? 50 rin ang mga sabi na. May baba ko. May bibili mo. Kalahating kilo yan, te, no? Yung nakabalot na sibuyas. Sa kalamansi nyo. Yan po yung mga nakabalot na ano, no? Wala pa si Black Mamba. Ang tagal ng bakasyon niya, ha?
Mm. Busy muna siya, busy. So, sa ganito magkano to? 20. Ayun, ito 10 pesos. Naka-repack, no? Tapos, yellow pin tuna ni Lodi. Lodi, magkano na yellow pin mo? 150 sa per kilo ng kanyang yellow pin tuna. Tapos sa mga prutas, no? Tanda ng kalahati sa ubas natin, sa black, saka sa green. Tumaas, no? Oo nga, tumaas nga. 200 pesos na ngayon ng... Hindi, mura na yan, boss. Yung rate natin, yun ang mura, 140. 140 ang per kilo. 140, 160. Parang kamatis na hilaw, oh. Kasi yung ganito talaga, mahal talaga to, boss. Mga ano, Mas mahal sa loob ng palengke. seedless, no? Oo, simple. Tapos ang melon po natin dito, ang per 80 kilo per ay kilo. 80. Portion mo naman natin, 3,100. Doon, ganun pa rin, hindi pa rin nagbabago. Yung mga tumpukan. 50 pa rin ang tulo. Yun. Mga tumpukan po ng mga mansanas, no? Tsaka lemon sa halagang 50 pesos na tumpok, no? Oy, shoutout sa mga suki namin. Pumunta na kayo, inaantay namin kayo. Ayun, shout out sa mga suki ng ating vendor dito, no? Lodi, salamat, ah. Salamat, idol. Thank you. 150 na lang dyan, idol. Duko, 60 pesos na kalahating kilo, 120 na per kilo ng ating lansones. Bakit? Meron doon. 3 pieces na Fuji, no? Na mansanas, 100 pesos. Tapos sa ating mangga na Davao ay 80 pesos kalahating kilo. Bali 160 na per kilo. Pusit kalawang sa halagang 140 na per kilo. Tapos ang ating per kilo ng tawilis ay 100 pesos. Larga na daw. Bumaba kilo ng ano natin, tahong. O shoutout talaga yung dalawa. Natawa. Dito po ay 50 pesos na per kilo ng ating tahong. Dito po sa malalaki ay 70 pesos. Yan po yung mga laman, napakataba. 50 at 70 pesos. Wala kang talaba ngayon, no? Wala, ubos. Ubos yung talaba ko. Yung anak mo hindi nagtinda ng tilapia. Nasa CBC ya, bali... Umuwi ba? Bali, beer. Beer pa yata uwi. Tapos thank you, salamat. Ipon sa halagang 200 pesos na kilo. Boss Lando. Boss Lando Explorer. Thank you po, thank you. Boss, Lando. Next po. Mahal ang bagong. Mahal pa rin. 400. Torsilyo sa halagang 150 na per kilo. Tapos ang nasa sapo natin ay 150, oh. Tapos ang espada ay 140 na per kilo.
120 naman po dito sa ating pusit, kalawang. 260 naman po sa hipon, no? Shout out sa'yo, Pogi. Tumpukan po ay 50 pesos, no? Shout out, Pogi. So, ang bangus po natin dito, ang tumpukan po ay 50 pesos. Ayan, marami, oh. Hindi pala sa ginek. Hindi ako ang ginek. Tumpukan ng hipon ay 100 pesos. Tinumpok na. Tapos ang kanyang kilo ng tawilis ay 80 pesos. Ayan, oh. Ano ba? 110 pesos sa per kilo ng tilapia Batangas, 150 po sa per kilo ng bangus Dagupan. Sa malalaki pong tilapia Batangas ay 120. Sana to, te. Timbangan na yun. So yan po yung mga per kilo ng kanilang tilapia Batangas. ₱200 pesos na kilo ng hipon. Mga sariwang hipon, no? Apat na araw na lang, bossing. 4 days na lang ba? Ayaw, hindi daw sa papasok namin. Tulis, sa halagang 60 pesos na kilo. Sa linggo, pupunta ka naman dito, di ba? Wala ka na prostitutes. Lodi, salamat ha. Alright, sa ating sapsap po dito, no, 120 na per kilo, no? Lodi, magkano buging mo? 150, may sariwa ka lang. Ano, 150 pesos na per kilo ng buging. Ito po yung buging. Saptap, 120 lang, oh. Sariwang sapsap naman po sa halagang 120 na per kilo. Tapos yan. Ayun, may ubas. Mahal ang ubas ngayon eh. Shout out, Lodi. Ito masarap po yung idaing. Hello. Yan o, kilaw. Kilaw na buging, no? Ganda ng ating sapsap, oh. 120, napakababa po ng presyo niyan, ha? Yung 120 na yan. Makakapag-ulam ka na ng 1 kilong sapsap. Lagyan mo lang ng kalamansi o kamatis. Lagyan mo na rin ng talbos o kaya sa ubas mo, ipangat para mas lalong masarap. Huwag mo lang makita ng kamatis, ubos na lang. Oo, yun. Yun yung pagbaasi mo, ubas. Murang-mura lang naman po yung kalahating kilo ng ubas sa halagang 80 pesos. Meron ka ng pinangat sa ubas. Pangat sa ubas. Lodi, salamat. 220 na per kilo ng hipon, 330. Ito, super At jumbo. ang ating mga tawilis ay 70 ang per kilo. Ito, jumbo. Super jumbo ang ating hipon. 330 na per 330 kilo. lang. Lodi, shout out. Ngayon. Wala. O talaga. 140 na per kilo ng yellowfin tuna. So sa mga hindi masesela, no, maganda rin dito yung espada at nasisaryan lang po. Pero pag pinirito nyo po yan ay masarap, no? Sariwang espada. Sa'yo to? Kano kilo? 140. 140 na per kilo ng maganda laman ito. Sa mga hindi masaselan, yan po, 140 na per kilo ng espada. Thank you, Lodi. Gulyasan. Magkano gulyasan mo? 90. 90 pesos na per kilo ng gulyasan, 120 na isang piraso. Sa per kilo po dito ng bangus? 160 ito, malaki kaya lang. Ang laki, no? Bilog na bilog, no? About 120? 160. 160 na per kilo ng bangus. 120 maliliit. Puro dagupan. Isang kilo. Yung puti, pakatago. Yun nga. Calamares, oh. Magkano kilo? 140. 140 naman po dito ang per kilo ng pusit kalawang. No? Calamares yan. Wala si Potpot. Wala, may sakit kaya lang to. Kaya nagpahinga. Pero kapag nagtinda, Wala rin. wala. Asawa niya lang yung nandun. Ngayon pala wala siya rito. Sige, te, salamat ha. Thank you. 120 naman po sa per kilo. Si Tio, shout out. Baka na. Yung nasundero. Absent na
120 na per kilo ng ating bangus dagupan, no? 140 sa mga yellowfin tuna. Hindi tumugpa. Magkano dyan sa salmon mo? 100 pesos na tumpukan ng salmon. Ayan po yung laman niya. Dito sa mga big hit mo, 120 lang kilo yan. pati ulo. 100 sir. Sa ulo po ay 100 pesos. Sa katawan po ay 120 na per kilo. Sulit talaga at makakatipid ka dahil ngayon ay mura po ang kanilang bentahan ng isda sa Malabon Fish Market. Sa yellowfin mo, 120. 120 ang per kilo. Yan ang tumpukan po ng batali, 100 pesos lang po yan. So sa mga latagan po ay marami po ngayon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat, Ladi. 50 pesos na mga tumpukan po ng ating mga hipon. Boss Lando. Shout out. Boss Lando. Wala kang ano ngayon? Boss na eh. Yasan. Oo nga, mayroon na nga mga latag na gulyasan eh. Mga nakakadaong na rin yung mga ibang lansya. Sa lubi ba? Nabenta ko sa lubi. Doon na mismo na ubos. Kunti lang bas mo rito. Kunti lang. Tapos Alex, ikot muna ako. Thank you. $120 sa ating mga isdang rapid fish. Boss, magkano dito, boss? Magkano? 160. Dito po yung 160. Yung dalagang bukid. Ayun pala yung presyo. Uy! Shout out sa'yo, Jeff Baliw. Naunahan ka na naman. Wala kang malamig eh. So yung mga tumpukan po dito na mga bangus sa halagang 100 pesos. Magkano yung yellowfin tuna? 150 kilo yan. 150 sa per kilo ng yellowfin tuna. Tapos yan po yung mga isdang bigid, no? So shoutout sa iyo, kaibigan Tinong. Kaibigan, magkano yung tulingan mo? 120 lang kilo. 120 na per kilo ng kanyang isdang tulingan. Pang sinaing, no? Tapos may mga tumpukan na malalaking tahong. Pero ang per kilo niya ay 60 pesos. Sa tumpukan, magkano? Ayun, 100 pesos, oh. Binabaan dito, 60 pesos na lang po yung kilo. Tapos dito ay 100 pesos na tumpukan ng tahong. Tapos may mga alimasag din si Don Ramon. Shout out. Sa alimasag po natin, magkano? 180 na lang. Ayun po, no, 180. 180. Ayun, 180 na per kilo ng ating alimasag na babae. Salamat po, thank you. ₱200 na per kilo naman po dito ng alimasag. Tumpok niya magkano? 100? 100 pesos sa tumpukan, no? Gulyasan. Kasi wala mo siya. Excuse lang talaga yan sa 100 pesos na tumpukan. Magkano hipon mo? 220? 220 na per kilo ng hipon. Tapos gulyasan po natin sa tumpukan ay 100 pesos. So shout out Boss Alan Pigardal, Boss Ed Compact, shout out sa inyong dalawa dyan. Akala ko nandoon ka sa kabila eh. pinalayas doon siya kay may galis yung gulyasan daw niya. May kagalit. May kagalit sa gulyasan. Per kilo magkano? Ayun, 80 pesos po yung per kilo ng gulyasan, no? Sa tumpok po ay 100 pesos. Tapos, isdang kabayo. Dorado.
100 pesos na per kilo. Tapos mga tumpukan ng mga labahita, betilya. Ayan, no? Pili na kayo. Parrot fish. Sandang dalawa dyan po, sandang dalawang piraso. Nay, durado nay. Boss Ed, magkano yung lapu-lapu mo? Lapu-lapu, 200 lang. 200 pesos na per kilo ng ating lapu-lapu. Sa tumpukan naman po ay 100 pesos. Dito magkano per kilo? 100 pesos na per kilo na parrot fish o loro, no? 100 pesos na kilo. Tapos mga tilapiang Batangas na latagan po dito, no? Maganda, malalaking tilapia na pang inihaw. 110 ang per kilo. Boss, salamat. Thank you. Dito, parang iniin. 100 pesos, ayan ang presyo niya. 100 pesos na tumpukan ng bangus na pandaing. Thank you. Alright, sa nakita po natin na mga latagan ay meron na tayong mga nakita. Kahit pa paano na paunti-unti na dumadagsang ang kanilang mga bentahan po ng isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Nagkaroon na po tayo ng mga bentahan ngayon ng gulyasan at mga yellowfin tuna, no? At ang mga presyohan po ay sulit at mababa rin po ninyong mabibili sa Malabon Fish Market. Alright, sa ating pag-iikot dito sa Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo, no? Ang mga presyohan po nila dito ng mga gulay, prutas, at iba't ibang klaseng laman dagat, no? Napakamura po ngayong araw ngayon ng Miyerkules, November 6 po, no? Talagang ang presyohan ay murang-mura po ninyong mabibili dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa Malabon Fish Market. At sa ating mga kababayan na dumarayo rin po, shout out po sa inyong lahat at sa ating mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyohan at kaganapan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye bye na po. God bless.